Gusto ko pa to. Sino mga nito eh? Sabay pa mo. Agala ka ng tiko. Ita, atas spaghetti. Datoy? Ano datoy? Ano yung lawa? Lawa original? Pasta, guys, pasta. Anong pangalan ng pasta na to, Vilma? Truffle. Truffle. Truffle daw, guys. Pero hindi ko alam yun. Tagliate. Italian. Italian. Let's eat, guys. Let's eat. Aray, dikya. Ano yun? Napayin nyo kaya Ano kaya ito? tinatawag ko? Thank you. Dali Jojo. Tagliate. Inom. Inom tigalog. O, ganun na? Wala ang mga lumakan. Anak ng tiko. Pasta. Nakulan. Ano to? Trapa? Mga kampasta. Anak ng tigas ka na eh. Dahil. Badang. Gadang. Badang. Mata man ti badang. With salad. Kaya mo? Wen man kalak to na takura. Malak pa ito pasta. Stay here. Stay here. Naimas perni. Perme. Naimas perme. Ne. Papa Yoshi. Get you? Sila. Talong. Kumber. Ate kayo. Ano gagawin nila yun? Vegetarian. Kasi. Lumagto at manok. Ikot. Dah. Berga ba? Hindi ko na yan.
Biya, sana. Kargaan ka? Ha, ha. Mga lapit ha. Bigyan ko nga si Milad ng ganito. Kaya sa salad sa kaya. Siya lang bigyan mo? Gawin ko ng sandwich yung dalawa. Love na eh. Lalakad, masasira na yung love nila. Di ba Yeah. si Bia? Ah. Yung love din nila kay gawin ng sandwich din sa dalawa. Kasi tatapon din lang yan. Style na eh. Sino kami dali eh? Sakto trabaho din ni Milad. Saka si Milad. Malpas dating nga to. Malakas na ang signal dyan oh. Sa kusina. Kasi ito. Dito malakas na. Bye, baby. Apay. Naman madawa mo dyan. May kanya. Awan, malitag ko. Awan, itag ko. Kalabit? Patak doon. No. Nakayat mo, sibuya? Lang. Gatangan ako man. Tag mamano. 15. Tag 15. Hindi na? Ano ilagay pa sa kuwan? Ano? Alam na eh. Okay. Kanila. Sige. Sige na. May kabel ko lang dito eh. Tid mo ito. Shrimp nan. Patay mo.